Kadamo kung mahinga magsasaki nga manunura na ora-ora kada disan pamatro na sobrang siguro kang tuba. Gasto hala-hala, diretso ka mo, diretso nga mga nunura ka mo, diretso. Diretso. Di pagkain ka nga first time ka, diretso nga manunura ikaw ha, pagbalik mo niya. Meron ka lang, pagbalik mo, manunura ka, ane, hine lang ka mga manunura ka. Ora-ora ada na ora-ora ka na tubang manunura ka mahal. Tika manunura titabok nga ating kitamot sa sakyan. Anay, dilanay, ka mo dina. Diretso, anay, first time, anay, may sasakyan nga manunulay ka, good man niya. Dadak mong ko pa damay ka manunulay ka, you walking do, manunulay ka ting trabaho. Tabok, manunulay ka. Mo first time, kalugod. Ma-open na nga bidra ka nga. Kirbisa ka eh. Wala, hindi dadakop tayo ka. Wala. Abre. Ay malagog ako. Rambarasa good man. May sasakan siya. Abot na pupudulong ka. Dikit nga manunulay ka. Yan, para manunulay ka. Malagog pa kung manunulay ka niyang ka lang. Michael, uli mo na naman pakaunan at ayam, hibantay o maluya, nagmiminurusot maluya at lawas, di na nagakalakbang manunulay ka. Adto na humuyo na gudmat nga ayam, nabutlaw na uli mo gud pala mo nang lurong-lurong ka, Michael ka. Pasilang gudman, Michael niya pag pinasa, wari-wari ka na naman kumaon ano. Asin mo lugod pag sinuriso, doy ano din hit kakarsadahan nga manunulay ka. Daradara mo pat nga ka din ang hitlakan natin ito mga unglo. Daradara ka pat nga bag wala masud nga manunulay sa balay ulay kaya ang karabaw mabubutad. Kadua na, natay sa simsibod nga manunulay ka. Pasilang doon may mga katidungan na sinuriso, doon na kamot kakarsadahan magkaliligis doon kamo kaya mang kamo. Ano nga ni kamu kakasalahan? Tabok na kamu. Tabok mga manunulay kamu. Sinumpong ka na naman, Michael. Ayaw tidak pag sinabok ay di kat nasabot magtrabaho. Baing kargod makurinti nga manunulay ka. Ayaw ito, Michael. Napapagay sa kumanda tao nga di namamaring isasaway. Ato naman niya manunulay ka na. Simpakay nga makukurinti kay di kat nasabot. Di mo pa sapatos sa pandiwin di nga manunulay ka. Asa tubuhi kaya may makurinti ka nga manunulay ka. Di ko man nabaling animal ini nga. Makukurinti ka nga ni itong manunulay ka. Sa ito ka di kat nasabot. Tub-tub ka lahat karabaw ang manunulay ka. Sa ito.